Tangkol Tagol Tanya Chinita Tanya Chinita. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Kabisyo, kasama mo, Manggas. Para sa Sino? Ako. Viral ngayon ang rapper na si Hev Abi dahil inaresto siya ng CIDG sa isang operasyon sa Diliman. Kasama niyang naresto ang 6 na iba pang katao. Nahaharap sila sa mga kasong may kaugnayan ng illegal na baril at dangerous drugs. Sa ulat, na-recover ang baril at mga bala at mga hinihinalang droga tulad ng marijuana, cocaine, pati na shabu. At itinanggi naman ni Hev Abi ang lahat ng paratang. Ayon pa sa kanyang label, nagkaroon lamang daw ng misunderstanding. Si Hev Abi ay isa sa mga sikat na bagong rapper sa Pilipinas na kumanta ng awiting Alam Mo Ba Girl at Lil Kasalanan Shorty. Ikaw, Kabisyo, fan ka ba ni Hev Abi? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mga anak-anak na natin yan. Ay, si Hev, tirahin. Yan, soundtrack ng anak ko. Gusto ko kasi rapper favorite ko si Bang Canore at saka si Kuya Will. Si Kuya Will, di ba? Dubi-dubi-dap-dap, dubi-dubi. Iba pa rin eh. Iba pa rin eh. Dubi-dubi-dap-dap. Tirada ni Kuya Will, di ba? Dubi-dubi-dap-dap. Darap-dap-dap-dap. Iba pa rin eh. Si Kuya Will talaga Kuya Will yung... talaga eh. Oo. Ano yung Sabi kanta? ng jeep. Sabi ng jeep, wala man dito Wala, eh. syempre. Okay, basic. Sige, tarat-tarat na lang. Wala naman dumidap-dap yan. Ayun, si Hev Abi, alam na mga Gen Zs to. Gen Zs yan. Yung Oo. mga, minsan nga yung mga, alala mo dati, Tits, nung tayo naman yung kabataan days natin, pag nakikinig tayo ng mga alternative na music, Nababaduyan naman sabi tayo. Sabi ng mga nanay or mga titos, ano yung napakinggan mo? Ano yan? Mga music? Parang pang demonyo yan. Parang Oo. ganon. Para na. Mas demonyo kaya minsan mga magulang natin kung magmura. Ay! Di ba? Pero- Makabintang, judger. Tas ngayon naman, sa panahon ng mga Gen Zs, Doon mo malalaman na maedad ka na na Oo. tito ka na, tita ka na. Hindi ka na makarelate sa music ng mga bagets. iba na yung tugtugan nila. Oo, Tulad nito, isa pa correct. to. Alam mo ba, girl? Sakay ako dyan. Gen Z ako eh. Gen Z. Gen Z. Gen Z. Z. Oo, letter Z. Okay. Ayan. Good boy. Aray ko. Ayan na. Pero Gen- yun na nga, sabi, ang daming nagko-comment din, Tits. Naku, sinayang mo, brother, yung kanyang career mo. Oh. Nag-positive ba sa drug test? Positive siya, din drug test at positive siya. Paano yun? Paano pa i-deny yan? Yun na nga. So, Kapag ikaw huli ka naman, Kanor, magdi-deny ka pa? siyempre di ka talaga amin. Oh, yan. Basic naman parang yun. sa mga babae din yan, di ba? Aray mo! Pero ang tanong dyan, Tita Max, dala may tanong lang saglit Ay, sorry, daw. sorry. Kala ko Excited ka na kami! Excited na kami!
Kadalasan ba daw talaga pag rapper, parang associated siya with drugs? Parang ganun nangyayari. Kasi no? siguro kaya natin lagi na-associate kasi lagi may nahuhuling mga artist, rapper rapper na artist or mga addict. rock, tapos lagi silang nahuhuling nagda-drugs. O, 'di ba? Parang hindi naman kasi bagay halimbawa sino ba? Sino ba? Wag na lang tayo Wag na lang tayo mahirap na, mahirap na. Oo. Basta, sige. Halimbawa. Halimbawa na. Wala, wag na. Ulihin mo, ikaw na. Tirahin mo na. Halimbawa, nahuli ako. Hindi bagay, di ba? Manlalaki, go. Nahuli ako. Kaso walang kaso sa ganun Gusto mo pong kakaso? Ano yung gusto mong sabi nung adik? Klok. Sabi ng rapper. Ang bilis na bibigay. Ng rapper. Nung adik? Humingiwi-ngiwi na. Yung adik. Yung rapper. Taas mo mga kamay! Sabi ng pulis? Sabi ng rapper. Parte ng lyrics niya yun? Ng rapper. Ng pulis? Mahilig yan sa sa tanimbala. Tanimbala? Yung pulis? Yung adik. Ay! Dilat na dilat! Yung adik! Yung pulis! Siyempre, nakabantay talaga yan Yung pulis. sa outpost yung adik. Napadapa Napadapa yung adik. Yung pulis. Ah, Nahuli kasi ng asawa. Yung pulis. Yung adik. Tabingin mo sa... Sabihin nyo sinong adik? Nung pulis. May chicks. Yung pulis. Ulit-ulit. Basic! Aray mo! Ay, mag-react yung mga pulis. Basic naman May yun. inangkas na chicks sa motor. Yung adik. Yung pulis. Taktay. Ping! Aray mo, maniwala na sana ako. Sabi na pulis. Sabi ng adik. Kaya pala. Nakaupo sa gilid ng gutter. Yung adik. Yung pulis. Nakita ko rugby yung tinira Yung adik? Nung rapper. Kaya pala. Grabe talaga. 3 points. Sabi ng pulis. Sabi ng adik. Ano basketball Wala sa basketball ko na. Sira na nga yung ulo niya. Ng adik. Ng pulis. Dahil sa babae. Yung babae ng Kasi- pulis. Basic. I didn't feel good Tama na to. Susunod na po. Shout. Rap out. Rap out mamaya. Mapa-rap out kayo. Comment lang sa Uncle Dagol or mag-PM kay Tanya Chinita or Uncle Dagol. Rarap namin yan kasi syempre rapper to Rapper na. Rapper na maganda. Kala ko Basic. rapper. Addict pa. Addict sa labridyo. Adik sa babae. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!